So, tong video na to para dun to sa mga fans ng League of Legends. Mga bashers, di ba? About dito sa game na to. So, syempre, sinasabi ko sa inyo before na hindi ako tiwala sa ganitong klaseng games. Kasi, ito yung ganitong klaseng game, it's very hard to execute, I would say. Di ba? So, unang-una niyan, halos lahat ng play-to-earn games ngayon, walang nakaka-solve yung problem in terms of yung talaga ma-maintain yung current price para talaga mas maging profitable. So, yung una-una ko nga issue dito, sabi ko nga sa inyo guys, is if pupunta tayo dito sa champions na to, heroes, hindi ko na kailangan masyado tignan yung white paper, yung advisors, wala yan, tangay na. Alam mo, halos lahat ng team pare-parehas lang yan eh. Tao yan eh, tao naman yan. Diba? So dito pa lang tumitingin na ako, diba? So dito pagkatingin ko mukhang dinrowing lang, pinagsama-samang tawag doon, pinagsama-samang elemento ng mga champion sa Dota League. Well, and if talagang gamer ka, kung talagang totoong gamer ka, yung mga ganitong klaseng games, hindi mo talaga ilalaro ito. Diba? Kasi unang-una, yung mga naglalaro nito, expected ko na, once na nag-release yung talagang game nila, is hanap lang naman ito pera eh. Pero once na natapos na yung ganun, di ba? Wala na, magsisialisan yan. Ganun naman ang nature sa play to earn. Di ba? So, ako, kung ganito lang din naman, na game na lang din yung pinag-uusapan, edi pumili ka na ng game na matino, di ba? Yung talagang ma-enjoy mo, hindi dahil driven ka ng pera. Kasi for me, in terms of MOBA, I mean, okay, sige, blockchain, MOBA, diba? Wow, gandang combination, di ba? Pwede. Pwede kasi una-una, kung talagang ma-execute nila ito ng tama, magiging maganda talaga ang kalalabasan. Diba? Pero yun, tulad na, ito mismo thumbnail pa lang nila. Tingnan natin. Diba? Inspired by a game played 117 million monthly active gamers, Dota and League of Legends, 'di ba? Pero yung tipong kung inspired ka, tawag doon, hindi pa rin reason 'yon para halos ang gawin mo na lang is pangtamad. Meaning, dahil sinabi mong nandoon ka sa argumentong inspired, gagawa ka ng hero, pinagsama-sama yung isang hero, pinagsamang dalawang champions na skills. Hindi yun inspired. Pangongopya yun. Diba? Tsaka, lahat ng inspired, may tinitake credit pa din yan. Dito, you're creating a different entity eh. Diba? Bahala kayo. I mean, ganyan mga Pinoy. Yun yung dahilan kung bakit third world country tayo guys. Kasi unang-una, hindi tayo nag-iisip out of logic. Iniisip lang natin, ay puta na. Ano to? Maganda. Wala yan. Diba? Kumbaga parang pumapasok ka lang dito kasi driven ka nga ng pera. Diba? Driven ka. Na if titignan ko nga yung mga comments ko sa YouTube eh, mga nakikita ko, titignan ko, tatry ko hanapin yung mga comments doon sa YouTube, diba? May mga nagko-comment yan dito eh. Asa na? Nakikita ko rin dito eh. Wala ka evidence na pwede nila gawin yun. Mare-research mo naman sa contract yun na naka-renounce ownership. Okay? Dito, ito, sagutin natin to. Diba? So, hindi porket naka-renounce yung contract, hindi na yung rug pull. Ang daming DeFi projects na namatay, pero hindi naman sila ng rug pull via renounce ng contract. Ng rug pull sila via the token price. Benta developers, ba? Pinabayaan yung game. So, halos lahat ng roadmap, yung kung titignan mo yung mga ganyan mga roadmap, ano lang yan eh, pakita lang yan eh. Para lang ibig sabihin may may mai-present
talagang makita ng tao na, okay, may plano ka sa buhay. Pero it doesn't mean na, tawag doon, kaya nilang sundin yun. All projects do. Ba? Lahat ng projects can be rug pull kung gugustuhin nila. Siyempre, it's up to them kung magra-rug pull sila. 'Di ba? So, yan, sagutin natin. Dali lang naman malaman isang project, hindi mo need mag-assume. Mas informative pa mag-google kaysa review mo, Lods. 'Di ba? So, yun, 'di ba? Tingnan mo, tinitira ko. Yun kasi, ang pinagkaiba natin parehas, ako, ang tagal ko na nagpe-play to earn. 'Di ba? Titirahin niyo na rin naman ako sa profile ko, 'di ba? So, ako, sa dami na ng rug pull, sa dami na ng games na lumabas, halos alam ko na yung bilang ko na lang sa kamay ko yan kung saan yung magsa-success, tsaka saan yung hindi, tsaka saan yung halatang parang ganito lang, diba? So, tingnan natin si Plant vs. Undead. May flawed yung tokenomics, nagkaroon ng problem. Quality game, right? What happened? Diba? Kasi gano'n naman sa games, guys. Diba? Mamamatay, may bagong lalabas, papasok lahat ng tao, mamamatay na naman. Diba? Halos gano'n. Diba? So, if ganon din yung papasukan mo, yun nga yung sasabi ko sa inyo, pumunta na lang kayo sa games na talagang properly created. Kasi lahat ng may originality, sila yung nagtatagal. Bahala kayo. Basta ako, ready na yung video ko kapag nawala tong League of Asians. Wala akong pakialam sa mga wala akong pakialam sa mga backers na to, mga investors na to. Kasi hindi naman to usapan na parang talagang nag-invest sila eh. Ito mga backers and investors na to, okay? Ang isang alam ko dyan, okay? Yung project, kumbaga, yung venture capital na tinatawag, kunwari ito si Magnus Capital, nag-offer yan sa project. So, yung mga binili nilang token price, mas mababa pa yun kaysa sa private sale. Gets mo ko? Public sale, mas mababa pa siya sa public sale. Kasi ito yung mga private sale talaga na investors. So, usually, dun pa lang sa public sale, yung pre-sale na tinatawag, halos times 2 na kagad sila doon. So, yung mga ganitong klaseng investors, wala actually silang talo dito. Alright? Yun nga kagandahan eh, kasi kapag talagang ganito yung lumabas, mukha ka talagang tawag doon, legit, na talaga, ay puta, ang daming backers. Pero in terms of money, backside, yun lang yun. Hanggang doon lang yun. Hanggang pera lang yun. Diba? Kasi lahat naman to vesting eh. Sige, tingnan natin ha. Kapag yung game na to, hindi na, 'di ba? Pag in the next, I would say couple of months. Vesting period kasi itong mga to eh. Vesting period to. Makikita nyo na ang reflection ng price is dumping. Diba? The problem here is, dahil mataas yung valuation, once na hindi naging maganda yung output ng game, babagsak yan. Sasabi ko sa inyo. Ang dami ko ng games na nilalaro. Kaya nga ako gumawa ng channel eh, 'di ba? Para ibig sabihin ma-share ko sa inyo kung ano sa tingin ko, 'di ba? Pero okay lang kasi usually naman yung mga nagbabash sa akin sa YouTube, mga nagbabash sa akin, ito yung mga naka-invest talaga eh sa League of Asians. Kaya wala akong pakialam sa inyo. Diba? Wala akong pakialam sa inyo. Wala rin akong pakialam dun sa nagsabi na tawag doon, hindi ako nabigyan ng private allocation. Kasi gano'n naman lang talaga ang game eh, sa crypto eh. 'Di ba? If hindi ka nakabili sa pinakamababa as much as possible, may ipit ka. Tulad ng Crypto Blades. 'Di ba? Ang daming umiyak sa Crypto Blades. Pero ako,
wala naman sa akin kasi una-una nakabili ako sa pinakababa, 'di ba? So nandoon 'yan sa usapan kung saan ka makakabili, 'di ba? If nasa taas ka nakabili, malas mo. Tapos biglang nag-rug or biglang nag-dip, rather I would say dip. Kasi iba naman yung rug tsaka sa dip, 'di ba? Kasi ang dami mga crypto wannabes diyan na mga pulubi naman kayo, hindi naman kayo kumikita ng malaki na nagko-comment. So, okay lang naman, wala namang problema kasi buhay niyo naman 'yan, 'di ba? So, yun lang ang sinasabi ko lang, hindi ako sa akin, opinion ko, hindi ako convinced, 'di ba? Hindi ako convinced. Kung tutusin, kaya ko gumawa ng ganito, tawag doon, hindi ko papapakita yung mukha ko, 'di ba? So, yun lang naman yung for me, 'di ba? So, okay, sige. Tawag doon, duck sila, pero I would say na probably in the future, itong mga to, makikita nila, mapopost na sa Facebook, may mga nagra-rant, diba? So, it's okay to have this, pero it doesn't guarantee na tawag doon na hindi siya magra-rug pull. Kasi, una-una iba talaga yung galawan pagdating dito sa play to earn games, right? So, kita mo, isa sa mga advisors nila sina Jintan, Monster Infinite. Pero ang nangyari sa Monster Infinite, nangyari sa Money? Nangyari sa Money? Ulit? Tingnan natin. Ano nangyari? Tingnan natin kung ano presyo ng Money. Ano nangyari sa Money? Ba? Well, hindi naman nila kasalanan yan, syempre. Pero, kasi, sa play to earn, hindi mo naman hawak to eh. Hawak to ng tao. 'Di ba? Hanggat hindi nasa-solve yung mga ganito klaseng problema. Simpleng problema. 'Di ba? Burning mechanism, tinatawag. Lalo na ganito, free to play. Free to play. So, yun yung iniisip ko kanina habang inaano ko habang ginagawa ko tong video na to. Doon pa lang sa free to play, iniisip ko paano nila i-sustain to. It's very hard to sustain a free to play na play to earn. Chances are ang kikitain mo lang dito maliit lang. Kasi imagine kung lahat ng tao free to play kumikita 500 a day. Di ba, ano mangyayari sa token price niyan? Di ba? Ano mangyayari sa token price? Kailangan mo mag-invest. Di ba? Kasi walang umiikot sa platform. Walang umiikot sa platform unless yung game meron silang specific na earning mechanism na hindi directly sa'yo. Or pwede siguro via ads silang kumikita or something na tawag doon involved na hindi kailangan ilabas yung pera mo pero kumikita rin sila. Right? So, tulad si Pi Network may ganon, 'di ba? Ads, kumikita sila sa ads. Pero kung ganito na okay, game, pero free to play, do not expect na kikita ka ng malaki. Pero play to earn. Play to earn. Pero ang sinasabi ko sa inyo, kapag free to play, dadagsaan niya ng mga MOBA boys, mga addict sa ML, 'di ba? Syempre sabi, ay puta, MOBA kumikita, play to earn, try natin. Tapos makikita mo na in the future may magpo-post na tayo na sa pangit naman ng laro to, tas ganito lang kinikita. Right? So, yun nga, kung gusto mo lang din kumita, 'di ba? Doon ka na sa larong talagang tingin mo maayos yung pagkakagawa. Ako kasi parang ang pangit ng ako talaga gamer kasi ako. 10 years na akong gamer. Ang pangit na itsura ko. Ang pangit. Ang pangit talaga. Seryoso. Napakapangit na itsura. Well, kayo naman yan eh. Pero sa akin, huwag niyo akong tirahin na sa comment section na kung ano-ano man. Kasi ako, may pera ako. Mas malaki kinikita ako sa inyo. Mas matagal na ako nararagpul kaysa sa inyo.
Kaya mas alam ko yung ginagawa ko. So, kung may comments kayo, sarilihin nyo na lang. Ngayon, kung ayaw nyo na makarinig ng ganito, edi mag-unsubscribe kayo. Diba? Yun lang. So, pwede pa rin naman kayo pumasok sa sa League of Asians. Ano bang niya? Pangalan niya. Pwede pa naman kayo pumasok, 'di ba? Pero I would say bababa pa yan. Siguro paabot pa yan ng 0.10. After few months, mark my words, aabot yan ng 0.10. Guys, yan sabi ko sa inyo. Yung mga ganitong klase, hindi yan bumabalik. Wala, kasi pare-parehas lahat ng games, 'di ba? Unless na may gagawin kayong different. Unless na talagang juicy, na talagang game-changing, yung talagang ang dami ng projects na gumagaya sa'yo. Ganyan ang mangyayari. Bababa lang yun ang bababa. Right? Well, tulad ng sinasabi ko, hindi naman kasalanan yan ng developer. It's on the community. Diba? Unless you have a solution for that community na tinatawag, yung ganito talagang reflection. Kasi parang virus na to guys, yung ganitong klaseng charts. You better focus on traditional business na lang kaysa mag-play to earn. Kasi wala nang place for you para sa ganito. Masusunog lang pera nyo. Kaya nga konti na lang yung games na nila kasi rinding-rindi na ako sa mga games na paulit-ulit na lang. Diba? Yun lang, bahala kayo sa buhay nyo. Mag-subscribe kayo kung ayaw nyo. Wala akong pakialam, gagawa pa rin ng content. And syempre, see you on the next video.